Jollibee Delivery Mobile App. Paano i-download ang mobile app ng Jollibee kung gusto mo mag-order ng food from Jollibee? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos, click mo na ang subscribe button and notification bell para maging updated ka. So ngayon, gamit ko na yung cellphone ko and bala ko kasi mag-order ng food sa Jollibee and gusto ko siya gawin via their mobile app. And pwede mong i-download yung Jollibee Delivery na mobile app pwede sa Play Store or sa App Store or sa Huawei Gallery. So sa akin, open ko yung Play Store and then search ko dito yung Jollibee na Philippines or Jollibee Delivery app. And then dito, nagpakita na siya kaagad. So tap ko tong install. And then tap ko na tong open. So dito nag-ask ng device location kung i-allow ba natin. Sa akin, mas maganda na i-allow para alam din nila kung saan tayo located para kung i-deliver man yung food through the app, alam na nila kung saan yung address or yung location natin sa map. So, tap ko tong allow. And dito sa home section, dito sa menu, pag tinap ko tong view all, mapupunta rin tayo sa order. Pero balik tayo dito sa home. Kung mapapansin niya merong new products, ibig sabihin kung may mga offer na bago si Jollibee, nandito siya. Yung Chicken Joy, Burgers, Jolly Spaghetti, Burger Steak, Super Meals, makikita rin natin siya dito. So, para nag-order lang din tayo sa mismong Jollibee, ang kaibahan lang ngayon is, ang gamit na natin is yung mobile app natin, pero ma-access natin yung buong list ng foods na ino-offer or binibenta ni Jollibee. And ito yung mga bago nila. Meron silang new creamy caramel floats. So, makikita rin natin yung mga bagong offer dito sa baba na pwede nating bilhin. And also, kung hanggang kailan siya available and kung saang mga location lang siya available. Katulad nung nakalagay dito. And dito, ang maganda is pwede kang makakuha ng 50 pesos off for a minimum order of 500 pesos. And 100 pesos off naman for a minimum order of 1,000 pesos. So, pwede ko itong i-redeem ngayon na or pwede kong gawing maybe later. So, pag tinap ko itong redeem now, ito yung list ng promo na meron sila aside dun sa nakita natin kanina. May 50 pesos off, may 100 pesos off. Merong free Jolly Spaghetti with Coke on your first delivery. And magkakaroon ako ng first delivery ngayon, so makukuha natin yan. And meron pa ditong 6-piece Chicken Joy Bucket with Jolly Spaghetti. May masasave daw tayong 37 pesos. And also, meron ding save 70 pesos pag bumili tayo ng Champ All-Star Meal. And lastly, pag naman yung Burger Family Savers, meron tayong 54 pesos off. So, mag-expire to ng 6 days and marami pa ang iba na promos dito. Ang maganda pa nag-download ka ng mobile app ng Jollibee, may mga makikita kang promos dito na pwede mong gamitin. So, balik tayo sa homepage. And pwede na tayong mag-order dito. So, ito yung homepage kung saan yung mga food. Andito yung mga promo, which is yung nakita natin kanina. Pwede kong i-tap yung order na button para makita natin yung mga let's say, nag-save tayo ng favorites or yung mga new products. Yung mga ready-to-cook meron din. Family meals, breakfast, Chicken Joy. Andito yung mga package na meron or yung groupings na meron sa Jollibee food. And sa stores, makikita naman natin yung mga Jollibee outlets or stores na malapit sa atin. So, close ko to. And that's it. So, na-download na natin yung Jollibee mobile app and yun yung itsura ng mismong mobile app. Dito sa next video, click nyo na to kasi mag-order na tayo ng Jollibee food. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button para mas ma-inspire pa kami gumawa ng mga online tutorial videos katulad nito. And this is How to Media. See you sa next video. Bye-bye!